Kung kinilig kayo sa kalokohan na pinaggagawa namin ng number 1 fan ko at number 1 na naniniwala sa akin. Yo, what's up mga pare? Good morning. So, ayan. Isi-set up tayo ngayon ng mini studio. So, yan. Ngayon, habang nagsiset up tayo ng mini studio, merong isang number 1 fan na gusto niya mag-soundcheck. Gusto niya i-try yung tunog. So, wala pa naman equipments, pero may mga gamit naman. So, yun nga, isi-set up ako ng mic para dito na lang mag-record kasi. So, yun, nag-request siya na mag-soundcheck kami. So, sabi ko, soundcheck? Yan, nag-request siya. Kanta daw kami. Test namin. Duet. Tinanong ko siya kung may alam ba siyang kanta na alam ko rin. Sa kasamaang palad, wala naman siyang alam na alam ko. Wala naman siyang, tama, wala siyang alam na alam ko. So, ako ang nag-adjust. Tinanong ko siya kung anong kanta na alam ko. Anong kanta ang alam niya na alam ko. So, yun, may napagkasunduan naman kaming kanta na kinanta namin. So, ayan, gumawa kami ng soundcheck video. So, hindi siya reggae. Yung number 1 fan ko, hindi naman siya reggae enthusiast or reggae, So, ako nag-adjust. Pagpasensyaan nyo na. Diba? So, panoorin nyo. The only one I dreamed of is still the one I
yun nga. Kung kinilig kayo sa kalokohan na pinaggagawa namin ng number 1 fan ko. By the way, yung number 1 fan ko, yung misis ko. So, siyang number 1 fan ko at number 1 na naniniwala sa akin. Kaya, kung kinilig kayo doon, kalokohan na yon, pahit ng subscribe. Tapos, pa-like, share nyo na rin sa iba para kiligin din. Kung kinilig kayo, baka kiligin din sila. So, maraming salamat sa panonood. Thank you. Subscribe!